ibilad natin sa araw. So, eto na, ibilad natin sa araw for 2 days. So, ayan, ibilad natin. Ingat. For 2 days. So, ito na guys, ang ating macaroni. Binaliktad ko na siya kasi mas maganda pag mga 30 degrees. Mas madali siyang matutuyo. So, ayan. Ayan, pinaghiwalay ko na. Dapat every 3 hours, babaliktarin mo siya para mas madaling matuyo. So, ayan. Ito naman yung isa. So, wala tayong biko. Ayan. Hindi masyadong mainit today. Ang ating pasta naluto. Ayan. At ito yung hilaw. Ayan, yung hilaw na pasta. At ito yung luto. Yung tuyo, pinatuyo natin. So, ayan. Ipaprito na natin siya. Okay. Ipa-fry na ating macaroni. Ayan. So, antayin lang natin. Try natin kung mainit na ba ang oil. Hindi pa. So, maya-maya muna. Dapat ang gamitin nating oil is yung bago talaga para hindi siya walang lasa siya. Dapat bago talaga. So, ilalagay na natin. Ating chicharon macaroni with sausawan. So, ayan. Sarap. Pwede rin natin lagyan ng flavor if gusto nyo, cheese flavor, or meron ako dito is powdered sugar lang. Lalagyan natin siya ng powdered sugar. Pwede nang pang negosyo to mga bebe. So i-try nyo na ang macaroni chicharon. Ito yung powdered sugar ko, ito try ko. Pero mas masarap yung may suka. Sarap na siya. So, ayan. Masarap siya, besh. At ha. Masarap.